bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Sinaloko ang bata kahit nabuntis siya ng iba. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jan. At ito, ang aking secret file. 3 taon. 3 taon kaming magkasama ni Mira. Nagmahalan, nasaktan. At dumating sa punto na sobrang naging toxic na, kaya naghiwalay kami. Pero kahit ganoon, hindi siya nawala sa puso ko. Makalipas ang ilang buwan, naalaman ko na buntis si Mira. May nanligaw sa kanya noon habang wala ako. At kahit ayaw daw niyang sagutin ang taong to dahil hindi niya gusto, meron pa ring nangyari sa kanila. At doon siya nabuntis. Ang press release niya sa ibang mga tao, patay na ang tatay ng bata. Pero alam ko ang totoo, DJ Rocky at DJ Jello. Hindi naman talaga patay ang tatay ng bata. At yun ang pinakamasakit na mapakinggan mula sa bibig niya. Patay na ang tatay ng bata. Pinapatay niya kahit buhay pa. Ang daming pumasok sa isip ko, pero kahit alam ko ang totoo, hindi ko tinalikuran si Mira. Bago pa siya manganak, nagkabalikan kami. Kasama niya ako sa mga check-up. Ako ang katabi niya sa mga gabi na napapagod siya. Sa gabi na inaatake siya ng mga takot niya. At ako rin ang nasa tabi niya nung isilang niya ang sanggol, ang anak niya. Lumipas ang mga araw. Nag3 buwan na ang anak niya. Masaya ang lahat. Binuhos ko yung pagmamahal sa bata. At akala ko, sapat na itong pagsisimula namin uli para mabuo ang pagmamahal namin. Para makapagtaguyod ng isang pamilya. Pero minsan may mga salitang kaya kang saktan kahit hindi sinasadya. Isang araw may nagtanong kay Mira sa trabaho. Siya ba yung tatay ng anak mo? Yung minamayday mo? Ako ang tinutukoy. At ang sagot daw niya ay, hindi patay na tatay niya. Naalaman ko to dahil kaibigan ko yung kaopisina niyang yun. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam kung paano ko ilalarawan yung sakit.
Kasi hindi naman ako ang tunay na ama ng bata. Alam ko yun. Pero ako ang nagpapakaama. Ako ang nagpapakaama. Alam ko naman ang katotohanan na kahit kailan, hindi ako magiging tunay na ama. Dahil hindi naman ako magiging ganap na lalaki kailanman. Pareho kaming babae. Pero ako lang naman yung taong kasama niya simula umpisa. Yung umalalay, umintindi. Yung patuloy na nagmamahal kahit alam kong hindi ako kailanman magiging tatay sa paningin ng iba. Hindi ko kinumpronta si Mira. Tumahimik lang ako. Pero sa loob-loob ko, paulit-ulit kong tinatanong, ganito ba talaga kababaw ang lugar ko sa buhay niya? Mahal nga namin yung isa't isa. Pero bakit ganun? Ang lalim ng pagmamahal ko sa kanya. Pero napapaisip ako kung sapat ba to para sa kanya. Masakit. Masakit maramdaman na parang wala kang karapatan kahit ibinibigay mo na ang lahat. Kaya kung sakaling marinig mo to, Mira, gusto ko lang malaman mo na nasasaktan ako. Hindi ko to ginagawa para ipahiya o paringgan ka. Pero gusto ko lang malaman mo kung gaano mo ako nasasaktan. Hindi lang dahil sa sinabi mo, kundi dahil sa paparamdam mo sa akin. Na para bang hindi ako mahalaga sa'yo. Na para bang wala akong puwang sa buhay ninyo. Hindi ako ang tatay ng anak mo, pero ako yung taong narito. Yung handang mahalin ka. Yung tanggapin kayong dalawa. Na para bang kailanman hindi ko makukuha ang titulo ng pagiging ama. Pero sana sapat na yung pagmamahal ko na naipapadama. At kung hindi man, sabihin mo sa akin. Para alam ko kung saan ako lulugar. Salamat DJ Rocky at DJ Jello sa inyong pagbabasa ng aking kwento. Minsan kasi sapat na yung merong makikinig. Lalo na kapag hindi mo alam kung paano o saan mo ilalabas yung sakit. Eto kasi ako nagmamahal kahit nasasaktan. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Jan. At ito ang aking secret file.